Ante, bilhin mo itong bongga-bila ng mamang ko. 20 na lang, ante. Uy, 20 pesos. Salamat, ante. Ang gaganda. La. Diyos ko. Nasaan dito yung bongga-bilya ko? Lote. Guwapo, ano na naman yung tawag ng tawag? Nagmimirinda ako eh. Ika nga dito, dahil nasaan dito yung bongga-bilya ko? Nakita mo ba? Hindi ko nakita kung nasan yung bongga-bilya mo. Yung totoo, nakita mo hindi? Ay, alam ko na. Baka kinuha ng magnanakaw. Maraming magnanakaw ngayon, mama. Ay, Diyos ko. Hindi pwede na. Hindi pwede manakaw yun, Day. Andito lang yun. Hindi ko nga nakita. Yung totoo. Ay, tininda ko! Ay, Diyos ko! Mahal ko na binili yun. Nalika nga dito. Ante, bilhin mo na itong pera ng mamang. Uy, salamat, ante, 20 pesos. Mamaya, andyan na naman yung Bombay. Ihanda ko nga yung pagbayad ko sa Bombay na yan. Ay! Dito ko lang nilagay yun. Hindi pwede na mawala yung 1,000 dito. Ay, Diyos ko. Lote! Tawag kayo ng tawag. Yung nga dito. Nasaan yung 1,000 dito? Ay, yung color blue, yung mapangit yung kulay niya. Yung color blue. Oh, yung may 3 na tao. Oh, bininta ko. Ang pangit kasi ng kulay niya, mama. Mas maganda yung orange. Ito, favorite color ko yung orange. Di ba mas maganda? Walang hiya ka na bata ka. Bakit mo tininda? Hindi ka nga dito. Ante, bilhin mo na itong bike namin. Carbon Lodi. Bilisan mo. Walang issue yan, ante. 20 pesos ba lang? Uy, salamat, ante. Mama mo. Ha? Carbon Lodi. Ha? Carbon Lodi. 20. Halika nga dito. Mama! Ate, salamat, andi ka naman na, bye-bye. Ay, nuwag man dahi tanuang ko. Ay? Nuwang ditoy? Ito'y lang natatay day dyan. Diyos. Inla ako naman siguro ni Lote. Ay, Lote! Apo, nandiyan man nun. Lote, ayan na ginong ditoy. Nakita ka din, ang. Ay, Diyos ko. Mabaling na po ko day dyan. Haan ko nakita. Pamana na pa ni tatang mo diyan. Ay, ninlakaw! Ninlakaw nga po, Diyos ko, Lote. Nyaka mo to. May katito'y mata si Kati pagguyo na dihay ka rison. May katito'y. Ako, mama. Haanak ka ginakon. O, sige. Talay na, wala. Kurang payday ta. Kurang payday ta. Mamangan ko. Apos to na. Ma. Nalakad. Ante. Alamat yung firmos. 20 na tanan ko. Made in Korea pa yata, ante. Bye-bye, ante. Salamat sa... Ay, mabalintay to yan. Dahil napudo ka. Ay, dayo. Ay, nag-jitterbos dito. Nala. Tatay ko lang yung kabel, tatay. Ayaw ko mabaling na makabawan, day. Tatay lang nga talaga. Ay, Diyos ko, inla ko naman siguro ni Lote. Lote! Apay man nun, pagayaan na ko. Diyos ko, Lote, may ganito yung man. Ayan na, jitterbos dito. Amo kita termos mo, ang pa'y nakita. Baka datal lang siguro, ba di mabaling nga mo nakita. Datoy lang tatay dayjay. Anak ko magtaray, tumayab garod, mat. Ano ko nga nakita, baka tumayab. Ay, nagpaisaw sa buwagang kadanong nga na po daw. Walin lang ako! Apo kasi naman kami madinakikan din. Pagtayak ko hintay ako na, inla ko kon. Ay, na Diyos ko, Lote.
Ila ko manan, may karito man ta si Katikwa. Pagkabila tila naman ang puno, nagtaksan. Ang tigatangan natin ni, pagay ni, katangan man ti, baing tilatan natin. Salamat ang tingkan. Babe, anti, salamat. Ay, na, Diyos ko, yung naman nga ibilag di ay kwa. Kay suna nga irik na ipakiskes. Diyos ko na. Ay, ala. No? Ayan nang na yun. Talang tatay day jay. Diyos ko, sino mata nagtakaw? Siguro yung lako naman ni Lote. Diyos ko, Lote! Lote! Apa man yun. Napon namin ito nayab. Apay, ayan na jikwa ditoy. Aji irik. Haan ko nakita, Ajay pagayo. Kung nakita na posible, Lote, na tila tatay day jay. Hamo ko na niya yung lakom. Wali lakaw! Apo yung lakom, anak na dati pagadang dati bagas. Po, Diyos ko, kung na akong kain lakom manan. Ay, Diyos ko, may ganito mata si Katikiwar-kiwara. Anti, kita nga matin di washing. Si Bayin tilatan. Salamat, anti. Ang kanin ti ba ako pangawang ni mama. Ay, nako! Naglalaba manan, nakadado manan. Timurangan washing. Di washing ko dito yun nga. Napanan naman lang. Ay na! Apa! Lote! Apay! Apos! Tugbo kayo man! Alam po! Ay, washing dito eh! Ano ko nakita? Ano ko nakita? Datoy lang tatay day jay! Bibiyang ko tawasing yun! Pepakpakalam Kaysa! Apay na tayo gumo! Ano na galang ti kwarta mo pinagatang mo tayo gumo? Kwarta ka na pinutod ka! Hintid-hintid-halat! Ay! Ayag pa isa! Pudno ka! Wala ka! Apo, anak tulad namin ni Kandi pagkatang ko dito sa prat. At nagbasit sa nga ako sa skulotin. Lako manan. Anyamot na. May katoy man sige. Gulgul naman makanday ko nga kwa. Ante. Gatawin na gatay pato mi. Huwan sa nga pululutan na isa. Salamat, ante. Maling bagbagakin ni mamang Sige, bye. Nala. Apay kurang sa dagito'y pato. May sa duwa, talo, upat, lima, inom, pito. Yung pipito! Awan na di ay duwa nga in-order ko Lazada. Nala, ayan na dan ngayon. Lote! Lote! Anatay! Apo, anatay manon! May ganito'y man! Apay, ayan na, dali dyan duwa nga pato nga in-order ko Lazada. Amo kita duwa nga patom. Aminaw. Han ko garod amo. Maysa! Walin lakaw! Kunyamot ka! Ano ba ang lakaw? 20! Apo! 20! Anya ka mo ton Lote. May ka dito ito si Katikurkura! Ante. Katama matin ni Bagat. Salamat, ante. Hamo bagbagan ni mamang Sige, bye-bye. Ay naapaw! Malong-malong, panagsasaang malong. Nay! Ay, di bagas dito eh! Nala, awan di kay suna nga bagasan. Ana ngayon, ti isa ang kot. Lote! Lote, may katiman! Apay! Anaman natin yan! Anay, bagas dito eh? Bagas nga! Hang ko nakita! Ano nga mo nakita? Dato yung tate Ajay. Haan gagod! Umamin ka! Ayan na di bagas dito eh. Dagos niya gulol-gol, makikita tamatam. Wala ka! Ay nga, pulutin na akong manon. Hanak naman kami nagkikandi bagadang ko dinapkin. Ito yung lako ko na. Ano nga itilamuton tatatanak ko? May kato'y mapakpagong kamatikang diro man tatong kita tam. Ante, gitangan mo na. Salamat, ante. Partakam pa ka bang hampan ni mamang nakatulog. Salamat, ante. Ay, Diyos ko, nagpudot, Lote! Apay! Oh, Lote! Ano nandiyan? Ay, nandiyan electric pan. Electric pan, apay, amok kita amit, Paamok ka dyan electric pan. Awag garo, dito yun, nakapudpudo na eh. Anong kugarot, amo? Agpaypay sa latan. Surwal apay, agpaypaya kon? Nagyapanam. Wala na ako! Apo! Kasi naman gamit ko naman din nakikikang pera. Ito rin lako ko na. Ilakaw! Ano pa ng lakaw? 20! Hala ko, bunagong mamaminan. Nanipun-pundar ko tingagamit. Tanan ko pa'y nabaybayadan. Di ay ti Bombay! Ay niya, amok sa lote. May katiman!